Maamo, mabait at di nanlalaban. Di makapatay ng lamok at takot sa butiki. Yan ang mga katangian ng isang crush ng bayan. In this video, I'll show you how to achieve straight brows, Aegyo, drunk blush, faux freckles at ombre lips para naman maging crush ka din ng crush mo. Kung gusto niyo pa ng mga gantong videos, subscribe, like, and share it with your friends. Magsimula tayo sa mukhang hindi dugyot. Subukan natin gumamit ng BB cream para natural looking. Parang woke up like this ang peg. Pero kung meron kang sumpani adan like me, unfortunately, kahit gaano kadaming produkto ang ilagay mo, at the end of the day, machete ang itatawag sa iyo ng crush mo. Charot. Kaya dun tayo sa totoo. I'll be using L'Oreal's True Match Foundation in Nude Amber para takip lahat ng sumpa. I-buff lang natin gamit ang flat kabuki brush at gagamit ako ng MAC Fix Plus to moist my Clio Hydro Sponge at i-blend ang foundation para pasok sa balat ang foundation. Mag-conceal naman tayo ng mga pagsubok ng nakaraan gaya ng puyat, paglalasing at stress para mukha tayong natutulog ng maaga. Pero dahil sa kakaisip sa kanya, hindi. Charot. I-buff lang natin using the same sponge hanggat pumantay ang concealer. Sunod tayo na't maghurno. Charot. Gumamit ng baby powder para sweet Barbie dog lang ang peg. Magaan sa bulsa at magaan sa muka. Sing ganda pero di sing mahal. Let's set and bake the foundation para iwas hulas and to have the ideal base for makeup. Now, to achieve straight brows or maamong kilay, kunwari tinanong ka ng math, tapos di mo alam yung sagot, like so. Start lining the eyebrows below and work your way to a straight kilay. Ayan, kunwari nasa ludsod yung daliri mo sa paa, yung paiyak ka na sa sakit pero tiniis mong hindi ka sisigaw. Gamitin ang pen liner para gawing guide kung straight na ba ang kilay na pinagpaguran. Pag masaya ka na sa kilay mo, move on ka na sa eyebrow mascara para sa kilay na makapal at pangtaong tabon. Maamuro ba? Moving on to eyeshadow, I'll be using Detail Makeover's Autumn Eyeshadow Palette. Don't forget to use concealer and put powder all over your lids para meron kang magandang canvas sa ipapatong mong kulay. Make sure na wala ka ding malakubak para iwas chismis. First, I used Paisley as my transition shade. I-blend lang natin sa brow bone using windshield wiper motions. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan. Then, I dipped into Nox for my crease para hindi flat yung transition shade. Don't forget to blend. Afterwards, I used Harkin to deepen the color of my outer V, and I blended that inwards papuntang middle lids. Blend until you get a very summery feel on your lids. Tara na sa pansol, charot. Para maging uniform ang ating eye makeup, I'll be extending Paisley sa lower lash line. Make sure walang muta, di ito nakakaganda. And use Harkin to intensify the lower lash line. Yung sa eyeliner naman, manipis lang. Very feminine. Yung pwede kang mag-commute ng hindi nababastos. Charot. For mascara, unahin muna natin ang upper lashes. Use enough coats of mascara para mabuhay ang mata. Afterwards, I'll use a shimmery peach eyeshadow pencil from NYX on my lower lash line to open up my eyes. Pinto, char. Then I'll dip a tapered brush on Kaden and sweep it on my inner corners. I will also dip into Rai to further brighten up the eyes. Tapos nyan, glitter naman from the Face Shop to finalize the eyeshadow. Then, blend with a fluffy brush.
Ngayon naman, sa Aegyo or smiling eyes. Para makuha ang makeup technique na to, kailangan nating mag-squint para lumabas ang eye bags. Ganyan. Tapos, lagyan ng any bright colored eyeshadow, like so. Squint pa more. Then, kuha lang tayo ng manipis na brush para i-trace ang bakas ng puyat kakaisip kay Bes. Tapos, kunwari kikiligin ka ng parang may sapi, like so. Don't forget to add mascara sa lower lashes for that doll eye look. Para sa manipis na ilong at gamunggong mukha, i-contour natin ang ilong, cheeks at panga para lumiit at hindi mukhang mahilig tayong kumain ng isang rice cooker ng isang upuan. Char. I'm a little bit intense, right? But can you blame me when you keep me on the fence like? And I've been waiting, hoping that you'd wanna text like. Next is drunk blush para magmukha kang makipot. Charot. Magsimula sa gitna ng cheeks, paloob, papuntang ilong, then sa cheekbones, at ulit-ulitin hanggat magmukha tayong nag-MP at RH ang chaser. Char. Lagay din sa baba para kunwari nag-rejuve. Repeat the process hanggat magmukhang lasing. Ayan na, gawa na tayo ng pekas. I'll be using Bilena's All Day Eyebrow Pen gamit ang shade na blonde para hindi ito magmukhang gumaling na tigyawan. Dot ka lang ng dot all over the nose and cheeks like so. Make sure na hindi magkakapareha ang laki ng freckles para di masyadong magmukhang sinadya. Ulit-ulitin ito hanggat sa magmukha kang leopard. Charot. Then, gently buff it with a damp sponge para mag-blend. Ay, ayan, pekasing bata. For false lashes, pili ka ng winged ang style para magmukha kang chinita princess. Kim Chu ang peg. Ghost Bride, ganun. Flop China yung movie pero ang ganda niya doon, ha. Ganda na ba? Hello, Michelle FAUX. Charot. Sa Ombre lips naman, gamit tayo ng nude pink na shade. I'll be using Bilena's matte liquid lipstick in Serena, pero ilalagay ko lang sa outer parts ng lips. For the deeper shade, I'll use KJM's Lip and Cheek Tint in Girl Talk. Just wipe off tint para magkulay and to blend using your finger. Isa lang muna para di masakit. Chos. To finalize the look, let's highlight. Gagawa lang ako ng tangdang padamdam sa ilong. For extra tacos. Sa Cupid's bow for fuller looking lips. Sa brow bone area, sa high points ng aking cheeks, at sa gilid ng noo parang magmukhang pawisan pero mabango. For accessories, very minimal para hindi siya ma-intimidate, pero kung maugat ang kamay mo dahil masipag ka at mahilig maglaba, magguantes ka. Charot. Sa buhok naman, make sure na mabango at hindi amoy langib. I-straight lang natin ito para mukha kang may budget pampariban. Charot. Ayan na, tapos na. Check mo na yung messenger mo at baka napindot niya na yung wave. Don't be shy. Reply. Charot. Lagi nating tandaan na ang makeup ay ating sandata, pandagdag confidence at i-enhance ang gandang sariling atin. Sana po ay may natutunan kayo sa video na to bukod sa kalokohan, and if you did, please don't forget to subscribe, like this video at huwag kalimutang kilitiin ang aking kampana para updated po kayo. I love you guys. Good luck! Ang inspirasyon ko sa mga kulay na aking pinili sa eyeshadows ay ang banayad na init ng tagaraw, ang pagsiesta sa hapon para tumangkad ang mga batang paslit, at ang bungis-ngis ng pilapil sa iyong pagkiskis dahil sa bukid walang papel. Uy, charot. Wala lang akong naisip, sorry.